Opo, Dito opo. na tayo, Dok, sa kumusta sitwasyon ng COVID patients natin dyan. Ilan na po tayo as of now sa kuan mo? Galing po sa 89 na pinakamataas natin kahapon, ngayon po is nag-80. Oh, Nag-80, kumbaga marami tayong na-discharge. wow. Opo. Thanks God. Opo. Pero hindi pa rin po kami nagbababa ng guards. Alam mo na, Oo. ina-expect po pa rin talaga natin to at we make sure na merong lugar na mapaglalagyan yung ating mga i-refer sa ating pasyente pa manggagaling dito sa 4 na probinsya po. Opo. Dok, let's make it clear uli po sa ating mga tagapakinig at viewers naman online. Anong mga pasyente lang at sinong mga pasyente lang ang tatanggapin natin ngayon dyan sa BRTTH? Unang-una ho, pagdating sa COVID patients po, yung moderate, severe at critical lang po ang ating tatanggapin. Kasi po, by law, yung mild and asymptomatic po, sa mga local po yan, sa ating mga TTMF, mga temporary treatment and monitoring facilities po. Yung inuulit ko po sa COVID, yung moderate, severe at critical lang po. Pagdating naman po sa non-COVID ay yung mga special cases po, yung mga intense, mga ngailangan ng ICU. Amin po yan. Amin po. Hindi ho natin sinasara yan. Kasi kami lang po ang may capability for that. Yung mga medical ICU, pediatrics, neonatal ICU po, surgical ICU, amin po yan. Wala hong ibang ospital na may capability niyan, kaya po hindi namin isinasara ang ospital para dyan. Okay. Mga surgical cases po, complicated cesarean, complicated trauma, yung mga kailangan ng mga head surgeries, cardiac surgeries, open pa rin po yan. Yung mga cancer patients po natin, mga kailangan ng chemotherapy, amin pa po yan. Yun po yung mga sinasabi nating special na cases na non-COVID na tatanggapin po natin. Pero wag ho kayong mag-alala. Kaya nga po namin kasi ang ang naiiwan sa ating mga kababayan, naku, puro COVID na lang ang BRT. Yeah. Paano na lang kami magkukonsulta? Ang ina-emphasize po namin, COVID na lang po kami, pero ang mga espesyalista po namin ay nakakalat na sa 3 district hospitals. Legazpi City, Josepina at Siga. Kumbaga ho, kung mapapansin ninyo, kinalat lang at ginawa ang BRTTH po ay hindi lang itong ospital na ito, kundi yung buong 4 na hong ospital na pinagsama-sama. Buong BRTTH na yan. Oo. Kaya kung saan man kayo magpunta, magpa-consult sa 3 ospital na ito, para na rin kayong nagtanong sa BRTTH kasi mga tao lang din po naman namin yung inilagay namin sa mga ospital na ito. Yan. Na nag-uusap-usap. Oo. Kumbaga, Dok, nagkonsulta ka sa Josepina. Oo. Ay, kailangan ka ng CT scan. Punta ka ng BRTTH. CT scan ka, libre. Ayun, nako. Dok, naputol ano. So kumbaga, nahiling ko kaya pading na ang sistema is parang opo, Doc Eric, parang ang sistema parang nag-branch out nga yung BRTTH. Yes. Yun. Opo, yun po yun. Yun po yun. Yun po yung dapat na makita doon kasi nag-aalala yung mga tao. Naku, paano na ako? Sarado na BRTTH, puro COVID. Hindi nila alam po, nag-branch out ang BRTTH kasi yung mga espesyalista namin ay kinalat namin sa 3 ospital pa. Okay. Pumunta man kayo dyan, para na rin kayong pumunta sa BRTTH kasi connected na po yung 4 na ospital na yan at nag-uusap-usap mabilisan. Opo. Ganun po yan. Opo. Yung mga doktor ninyo, kailan pa po, na-deploy na po ba sila sa JB Duran, JB DAP, sa Siga at dito sa Legazpi? Galing lang po ako, naandyan na po sila. Galing lang po akong Josefina kahapon para to check yung mga kinakailangan pa. Oo. Pati nakipag-usap na kami formally orientation ng mga doktora natin sa sistema ng Josefina. Kasi po, para wag magulo talaga, ay yung mga dating sistema ng ating mga ospital na yan, ay yun pa rin po yung ina-advocasya.
Hindi tayo pwedeng magsiga-sigaan na hindi, ganito gawin natin. Lalong magkakagulo-gulo po yan. Po. Ang nangyayari po ay ganito sistema nila, kung ano man yung, kunyari po, ikaw ay pasyente nga, ikaw ay kailangang i-x-ray, chest x-ray. Di, dating sistema po ng Josefina. Yes. Eto lang, kung kailangan mo ng CT scan, yun ang idadagdag natin. Sige, dalhin ka ng CT scan doon sa BRT, tapos ibalik ka rito sa Josefina. Yan. Libre po yun. Opo. Kaya lahat po yung access nung kung ano yung meron kami, ay parang meron na rin yung 3 ospital na ito. CT scan, MRI, laboratory, yun po yun. Yun po yung nakikita. At yung mga access po ng 3 ospital na ito sa gamot, na hindi sila dati pwedeng kumuha ng gamot na yun, ay pwede na. Ayun. Oo, kumbaga. Yun po yun yung hindi ninyo nakikita na, hindi nila nakikita na yung dati Josefina, hindi pwedeng mag-prescribe ng ganitong gamot kasi level 1 nga po eh. Opo. Ngayon, parang level 3 na rin sila. Kasi Yes. mga tao rin naman ng BRTTH ang naandun. Very good, Ganun very po good. yan. Oo. Kaya pinalaki lang ang BRTTH at natutuwa naman kami kay Governor Bichara at kay Mayor Rosal na pinayagan tayo na ganun yung mangyari para ma-address tong kakulangan to na nakikita natin magiging kakulangan ng lugar namin for COVID. Kaya namin in-implement itong sistemang ito. Okay, so we're thankful enough, Doc Eric, kasi na-explain mo yan ngayon, naliwanagan na ang publiko na andyan na pala ibinabana ng BRTTH sa mga district hospital yung services. Yes po, tama po kayo. Yun, so wala silang dapat ipangamba. Diyan na kayo sa yung mga taga 3rd District sa Josefina Belmonte Duran Hospital, diyan sa Ligao, sa 1st District, diyan sa Siga, 2nd District, dito sa Legazpi City Hospital. Kasi yung mga personnel, yung mga doktor espesyalista from BRTTH, andyan na sa mga hospital na yan ngayon. Yes. Tama po. Tama po kayo dyan. Opo. Ilang Yan doktor po yan, Doc Eric? Ilang doktor ang ipinag-deploy na ninyo? Lahat po ng departamento namin ay dineploy namin dyan po. May naiwan lang po na mangilan-ngilan na mga doctors dito para nga po ma-address yung mga specific. Pati kunyari po, ma-address din yung emergency trauma. Kunyari may nabaril sa harap ng BRTTH. May doktor pa rin na mag-oopera. Ganun po yan. Okay. Kaganda nga lang po, inuulit namin, yung access nyo sa BRTTH kung kayo ay pasyente netong 3 ospital na ito. Josefina, Legazpi City, at Siga, yung access nyo para na rin kayo may access sa BRTTH na libre po. Yes. CT scan kayo, kailangan nyo CT scan noon, nangangamot kung saan ba natin ipasi-CT scan ito. Ay ma-access nyo ang BRTTH for free kasi parang na rin kayong pasyente ng BRT. Yes, kung kailangan MRI, laboratory, na hindi capable yung dating district na ito, walang problema. Dalhin yung dugo nyo, dadalhin dito sa BRT para examine. May resulta na kayo ng inyong mga laboratorio na dating walang access ang mga district hospital po. Yun po yung kagandahan na itong system. Kaya po, wala pong kakabahan sana. Kinakabahan kasi yung iba. Parado na. Paano na kaming mga hindi COVID? Andyan po yung 3 hospital, mga personnel po namin yan. Okay. May access po kayo dyan. Opo. Doc Eric, nabanggit kahapon sa inilabas ninyo mga informasyon na yung BRTTH may use yung personnel naman ng armed forces, mga doctors at nurses nila, in case hindi naman natin hinihingi na mas lalong tumaas yung numero ng mga COVID patients natin? Opo. Actually po, initially yung unang surge natin, tumulang na po talaga sila. Meron tayong 25 nurses na inaugment po sa atin. Nanggaling po ito sa Bureau of Fire, PNP at Armed Forces. Sa Army po, pinagpahinga lang po natin sila kasi 3 buwan silang napunta po sa amin nung unang surge. Ngayon po may mga pag-uusap na hingi-hingi po uli namin sila. Nagre-request po uli kami na tapos naman na siguro yung pahinga nila. Ay pwede na namin po silang nire-request po namin uli sila na i-deploy uli po dito sa atin. Yan, opo. Sa BRT, opo. Doc Eric, it's nice having you sa programa. It's our honor. Salamat sa mga informasyon. Naliwanagan po ang publiko. Kung meron ka pang gustong idagdag, lalong-lalo na sa ating kalagayan ngayon, please go ahead po. Opo. Unang-una po, nagpapasalamat po kami sa inyo na binigyan nyo kami ng pagkakataong maipaliwanag ng gusto
at maibsan yung kaba ng ating mga kasama, mga kababayan na, naku, sarado na BRTPH, puro COVID na lang. Saan na kami pupunta? Salamat po sa pagkakataong ito na naipaliwanag nyo, naipaliwanag namin. At ang hinihiling po namin sa mga kababayan natin na ituloy nyo lang po ang social distancing. Magpabakuna kayo, mag-face mask at face shield po. Yun po yung at maghugas po ng kamay. Yun po yung hinihiling namin na ituloy nyo lang po. At huwag kayong magsasawa. At yung mga iba po ay sinasabi kayo ay nagsasawa na, matatapang na, hindi na nagpa-face shield, hindi na nagpa-face mask. Yun po, hindi na nagsa-social distancing, at hindi na nag-iisip na magpabakuna. Wag ho sa mga ganitong sitwasyon. At kami nga po ay kinakabahan din at naghahanda po sa tumataas ng kaso ng Delta variant dito sa Bicol region po. Opo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Doc Tio. Doc, one more before I let you go. Kumusta po, hindi naman sa inihingi natin, with God's protection and graces, meron po ba tayong mga na-infect dyan na mga personnel pa sa ng COVID? Actually po, meron naman po at may sistema naman po kami para mapangalagaan sila at yung kanilang mga pamilya po. Meron. Oo. Pero minimal, Doc ba? Minimal? Medyo minimal naman po, pero meron po. Pero minimal man po talaga. Ayun, opo. Sige. Opo. Doc Eric, napakaraming salamat. God bless. Keep safe po. Salamat po, Bossy. Okay. Salamat po. Thank you so much mga tugang si Dr. Eric Raburar ang satuya pong chief kan BRTTH na kahuro niya to manungod sa sistemang iyan na pinag-implementar na po kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital